Audio Jungle. Maulan. What's up? Magandang hapon mga kauragon. Ayan, dito kami kasama natin siyempre si Boy Sampalok. Ayan, dito kami sa Antipolo, Minalabak. Nagpagas lang muna kami dito sa gas station. Ang ulan eh. Yan nyo. Punta kami ng Marangi, San Fernando at magdi-deliver kami ng Sampaloc Candy na naman. Ayan, nandun pa rin. Deliver ulit. Shoutout sa lahat. Okay, mamaya naman. Maray na hapon, Bicolandia. Ayan, dito tayo sa Barangay Pipian, San Fernando. Tayo pupunta naman kay Junes TV. Shoutout kay Junes TV. Tama natin si Boy Sampalok sa likod. Let's go. Chill ride lang to. No, nawala yung bundok dito. Naubos. Ginawang lupa. Ayan o. Ilog o. O, diba? Oo. Yan, ilog. Punta naman kayo sa bundok. Let's go. Bundok ride. Seaborn, shout out. Shout out sa Seaborn. Yan, bundok ride. Lang tayo. Ito sa Barangay Pipian, San Fernando, Camarines Sur. Atin dyan. Yan, maraming salamat sa lahat na lagi na nanonood sa ating vlog. Thank you. God bless us all. Yan, punta na kami sa bundok. Bahay na pala dyan, oh. Punta na tayo sa na barangay na dadaanan natin, Barangay Bukal. Yan, oh. Na tayo. Ayan, dito sa sitio na tayo, sitio na Buungan, San Fernando. Ayan, may customer dito eh. Napakaganda dito, o diba? Ito na bundok na yan. Ayan, napakaganda dito eh. Ayan. Yan, shoutout sa mga taga dito sa Barangay Pipian, San Fernando. Yan. Yan o. Tignan mo yun yung baloktot. Pag ganito. Dito tayo, pagkaganda dito, di ba? Lapit na tayo sa Marangi. Yan, mga student naglalakad lang. Nakachinelas lang sila eh. Yan. May mga manok. Yan, kita sa vlog natin. Yan. Oh, shout out to. Hello. Mga estudyante dito na mga matsatsaga na naglalakad pauwi sa kanilang mga bahay. Sarap maglakad kasi dito sa bundok eh. Tapos ganyan ang bahay mo. Oo, diba? Shout out sa mga estudyante. Baby girl. Marami pala sila. Isang batalyon pala sila eh. Hindi, may high school kasi dito. Sama kayo sa vlog ko. Shout out to. Naglalakad lang sila. Yan, tuloy lang para sa pangarap. Ayan. Yan, may nakakapasok pwede makapasok dito ang mga tricycle eh. Ayan o, kaya yan. Nakakapasok din yan. Paganda mag-aral sa ganito. Dati sa
Simula grade 1 hanggang grade 3 dito ako nag-school. Ayun, shout out. High school. Okay. Oh, ingat kayo ah. Mensagan? High school dah. High school. Meron tong high school sa Marangi, annex. Lupe High School, Lupe High School na annex. Ay, garo. Ayan. Shout out sa mga student na naglalakad. Sarap dito, mag-school eh. Kaysa pupunta sa syudad, mag-school ka doon. Mausok pa dito, fresh pa ang hangin sa mag-school dito. Pero bilang sulit yung tagal ng tubig, araw-araw ni. Na motor lang, kung may motor. Wala kang bike. Mountain bike pwede. Napakaganda dito. Oh, di ba? Tapos doon sa bundok na yun, Pasakaw na yun. Tumawid ka doon. Ayan. Right sa bundok. Sa bundok may high school na, di ba? Dati hanggang grade 6 lang dito eh. Yan mga labahan dyan oh. Napakalinaw oh. Mamaya bababa dati dyan, bablog natin yan. Bablog tayo ulit doon. Dito tayo sa Barangay Marangi, San Fernando. Deliver tayo sa lakas ng preno. Panabo yan. May guyabano. Oh. Guyabano. Tayo sa bang manay. Okay. Ayan. Ito pala ang bahay ng aking kumpare. Shoutout kay paring Norcel. Ayan ang bahay nila oh. Napakaganda oh. As may mga taniman siya sa likod. Siyempre. Ayan. Punta ba sa Norcel? Let's go. Punta tayo. Tapos ito ang school dito sa Marangi. Ayan oh. Napakaganda din oh. Ayan, school yan. Napakalaki ng akasya dito eh. Oh. Nakatira na ang multo ata dyan. Oh. Napakalaki oh. Matanda na yan eh. Dati hindi ako nakakapunta dito kung di kami nagde-deliver ng Sampaloc. Yan o, Marangi Elementary School, San Fernando District. Maganda yung mga bahay dito eh. Ang school nila o. Yan. Welcome to Maringis. School nila. Ahon naman tayo. Balik na tayo sa bahay. Napaka-fresh ng hangin. Ayun ang bundok na maganda dun sa unahan. Dami ng mga bata dito eh. Yan o. Sila Rio, ang ganda na panggatong. Yan. Babalikan natin tong paliguan dito eh. Ayun, napakalino ng tubig dito. Pakita ko sa inyo sa vlog natin. Babakan muna boys ang palok. At magbablog tayo dito. Maghuhugas tayo ng paa. At maputik ang paa ko. Si nanay may dalang sa walis. Ayun, napakalinaw oh. Pwede atong uminom dito. Yan, napakalinaw, gaya sa bukal. Kalingan doon sa bundok na yun, oh. Pupunta kami ng dito, Team El Buhawi, si Kuya Toro. Kuya Toro, pakita ko sa inyo dito, paliguan. Oh. Yan, napakaganda, oh.
Oo, ay mahulog pa ako. Ito yung helmet natin. Yan, yan. Paliguan. Tapos nandun ang tubig sa ilalim. Ayan. Dito mga ganyan. Sa vlog natin. Okay. Dito tayo maliligo ko ituro sa ano, San Martin. Sa lugar na to. Balik tayo dito. Diba? Dito sila naglalaba. Pwede nga umano dito. Pwede naman ata. Malalim pala to. Hanggang tuhod. Ayan. Diyan nagagaling yung tubig. Ayan. Ayan. Ingatan tayo baka may ahas na lumabas. Ayan. Yehey. Ayan, punta na kayo dito. Tayo mailigo. Ayan. Ayan. Sa ano to, sa San Fernando, Barangay Marangi. Kasi tayo. Napakaganda oh. Malinaw. Isa naglalaba eh. Sarap maglaba dyan. Diba? Ayos.